Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, samahan nyo akong magluto ng eto. Sa Chinese, it is called Sengchi. Ayan siya. But in English, it is called razor clams. So, belong siya sa family of clams. So, tara guys, samahan nyo ako. I will show you how to clean this razor clams. So, kailangan niyang matanggal yung mga intestine niya. Dito. So, may mga black thing. Ayan. Diyan sa loob. So, kailangan nating tanggalin. Okay. So, meron na ako dito na linisan. Ayan siya. Madali lang siyang linisan. So, tara guys. Nilinisan ko pa yung mga ibang natitira. Okay, so ayan, tatanggalin mo lang yung black. Ayan siya. Tanggalin lang natin yan. Okay, so guys, nalinis ko na yung ating razor clams. As you can see, natanggal na yung mga intestines niya. Okay, so nag-prepare na rin ako ng mga ingredients dahil ang recipe natin for today is steamed razor clams with garlic and vermicelli. So, ang mga ingredients ay ito. Yan, soaked vermicelli. We have here Chinese wine, green onion for toppings, minced garlic, soy sauce, water, parsley for toppings, oyster sauce, and sugar. So, ang gagawin natin ngayon is let's arrange our razor clams in a plate. So, ito yung plate. Ayan. I-arrange lang natin siya. So, dahil hindi magkasya sa isang plate, ayan, dalawang plato na lang. And then, let us arrange the vermicelli on top. Ayan, so sa gitna lang yung vermicelli. Pang arty-arty lang. Ayan. Now, let's cook our sauce.
Mm-hmm.